Ito tinagparkingan na, di nga na natin yung motor na. At taman lang nga dito eh. Kasi dati di pa kasi parang yung balat. Nga, tol, pun lalaki. Nga natin pa. Nga dato eh. Visit ka pang lalaki. Nga to eh. Visit na ka lalaki talaga. Madi mga kastiti sa istibra ka, nakababas eh. Tapos sa tikante na naman, basta sila eh. Madi mga kastiti kwa, pante. Marmaroma dyan ka lalaki na kanal na matitikulado. Tikko lang to, kwa na. Hindi naman man ti ara, visit na ka lalaki. Hindi na libak na niya ako. Ano lang tanga lalaki. Maray man iso na, visit na ta. Paasar. Matiklok laki din, nadapantikin pa na dyan, tikwa, toolbox na. Bye-bye na siguro malulok yung data ng lalaki. Visit ng tupay. Sumampit ka nga dyan. Umit na, di pantit na rin, bra. Isukat na ni, bakit eh? Ay, naalan na siguro. Damagi ma. Nga kapay. Ay, baliktad sa amin tinuguhin. Apay, agin miti, para isang tingin mo dala. Ano po isang din ko? Apay na sa mga... Isang tingin mo rod. Apay, isa ba rin Papakilaman ko ha? Papakilaman. Isa ba rin mo bra, basta nga, agin inom ba? Abay, papakilaman ka, Lukwa? Papakilaman ka? Pero, agin inom ba? Ano natin eh? Ano ata? Bragin pantay. Bragin pantay ata. King kanya. Kaya agurit ngayon, minatag paliwanag pa. Kung uwit ka mong gamin. Uwit ka mong gamin. Umayos ka. Sumuksuro Agurit ako. ka na. Walang ka matitikluhan. Sige, umayos ka. Agurit kami natay paliwanag Sige, pa. paliwanag ka. Hanggang ta. Agin inumay, niti kwan. Ano? Patipagay na. Nyakitin, isayong pa kanya. Agurit kami na atoy. Awan ti babae. Palusot ka pa ilang. Awan, nagpaisaw. Awan ti babae. Atoy. Ito talang RG evidence niya, oh. Atoy ma. Isukat ko kumakanyam. Tapno, amok ti size mo. Nalipata ko size mo. Kapabasit size na nga ta. Isungor niya ipasukat ko. So, ipasukat mo rin dagit ita. Igatahan ka ko mga rod. Palusot ka mo. Inanak lang yung ukay ati. Tapos ipag mo da babae. Tapos agin inom ka pa eh. Kapag pakailan mo ka, kaya may boss ko pitang kamatay. Para kami pa. Panay ko lang kasi ko. Atoy, isukat ko lang kanya. Isukat. Awan ti babae. Grabe kami ting. Isukat. Favorite ko lang sa pili babae niya. Kulay blanc. Terno pa niya. Oh, tima, terno. Ki. Amon man naglaing ka man. Amon ti favorite ko lang niya. Black siguro yan. Ano gapo nagimanag kastuin. Black na sigo day. Ang mabalay nga isulang iti na lang nga naalak may. Pa. Sorry. Ang kailangan to sorin. Sorry ka, Ang Rodel. kailangan to sorin. So, sorry lang ka na taon ki. Di ka pag so sorry. Ayun, pa. Ang kailangan to sorin. Buko na. Ang gawin mo sorry ko, pa. Tanggapi ka Sige. Sorry. Tinigal